Tiga naman yung pagao, patang-patanta. Tuwa pa kayo. Sa tanang matukaw sa
kanimo. Amo ka Panginoon, nga ikaw ang malipayo. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Adlaw kini, hindi mo na nabalik. Away dami ba na? Away kini. O away ka lang kami. Abay. Ikaw ang malipay. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayaw lang ba? Message sa message. Sabi ka, igang Message. 76 pa. 76. Ay, 76. 75. Gusto po kanina ako sa una. Oh. Message una. Tira ka na. Message pa ganit pa. Message sa message. Sige, si Yaya. Sige. Ako magpasalamat kaninyong tanan nga giduyugan kami ninyo karong pagbuntagon sa adlaw na tahon ni Andres. Akong pangayoon sa Ginoo nga hatagan kami niya kabaskog sa lawas dugang grasya nga gihatag nila kanamo. O magpasalamat ako dako nga maayong kabuntagon wala nag-uwan o hatagan kami niya o dugang grasya kabaskog sa lawas akong gisilibrar karon nga akong bana. Salamat Ginoo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Lord, tawag ka rin si Lord. Happy birthday to you. Kining tanan among pasalamatan sa tong mahal nga makagagahom uban si anak nato sa Ginoong Hesus nga may buhay ug hari ban kanamo Dios nga usahan pod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Oy, dali na Ako, anak ko nakasulti ninyo. Nabutangan na ni ka. Oh, nabutangan na na. Kita mo, Devil. Nakita ni mo eh. Nila walay Yahan taon niya. Hello guys! Here na kami sa bahay. Galing na kami nagmanyanita doon sa ilahan ni Andres. Tapos, ayun, may dala sila na biko and sliced bread, spaghetti, kasi pinadala ni Yaya Elsa. And then, dito na ako sa bahay. Tapos, yung mga nabili ko doon sa Balingasag, eto. Ang mga pamasko nila ay, eto ang binigay sa akin. Wow! Kalendar talaga siya. Eto ang binigay nila sa akin dun sa binilhan ko.
Eto, mayroon na kaming calendar. Okay. 2023. May nabili ako na cortina. Eto, cortina. Subukan natin ilagay dito sa bintana namin. Diba? Kung maganda ba tingnan? Pero I'm sure na maganda ito kasi ako ang nagpili ng kulay. Char! Ako ang nagpili ng kulay. Mura lang ito. Kaya, tingnan natin kung maganda ba siya. O, diba? Ang ganda-ganda! Eto, ikabit natin ang ating cortina. Ayan! Diba? Okay na siya! Ito ay pula. So, mayroon naman yellow, white, at saka para bayot-bayot ang ating decoration sa Christmas light, bumili rin ako ng pula. Tapos, bumili ako ng stick glue. Eto guys, ibang kulay ang nabili ko kaya idikit na lang talaga natin ito kasi sayang din. Hindi naman kasi pwede ito isauli. So, maiba ang kulay. Ito ay green na green talaga siya. Kaya, wala tayong magawa. Idikit natin. Idikit natin. No choice. Idikit talaga natin ito kasi sayang. Ayun na guys! Ayan! Naidikit ko na. Ang dito naman sa baba, sa susunod na naman yan.